Nanginginig yung papel, no? Ba't parang naka-smile ka palagi dyan sa mask mo? Okay, sagot po natin ang Elite Lion Riders Club, Pangasinan Chapter. Ilan po dalawa to? Elite. Abala yan. May luluto ko eh. Sa Manila? Alright, so tapos ng aming charity event. Shout out kay Maestro. Isko tayo! Ah, sige. Ano na? Iyan siya. Iyan siya kanina? Ay, lalo siya. Sabi. Sige na. Salita ka na. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਬਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder yo I'm a rider provider bring the heat girl I will bring the fire and my name keeps going worldwide so my job is to satisfy Call me Mr. Machiavelli I make them disappear just like Harry Houdini Vinny me lyrically so insane so I'm majestic, diamond the agenda Sanu na kisi di vi cheese di problem Kain ne log, they see me as a problem Samajh na aave mainu ki the problem I give them a cure with a fresh new album I'm a rider, provider Bring the heat girl, I will bring the fire And my name keeps going worldwide So my job is to satisfy can't stop it Hitting in your body, I feel straight to the pin This is the way I like to work it Never gonna stop while I'm hard working I am in the zone where I can't stop it Hitting in your body, I feel straight to the pin So move out the way I am a rider, provider Bring the heat, girl, I will bring the fire And my name keeps going worldwide So my job is to satisfy Welcome to my vlog. Ang ganda na ng position mo kanina eh. Ang ginagawa mo, Paps? Paps. Nililista ng pangalan. Eman ako. Bakit isko? Kung nga tayo eh. Siri na ito perjalanan sa Negeri dito po ay wala pa man. Parang ang dami ah. Okay ba? Okay, isang magandang umaga po sa ating lahat. By the way, ito nga po pala yung first charity ng United Eloquentia Riders Club together with Road Swagger Philippines po. Isang magandang umaga kahit na ganito yung panahon. Maraming salamat sa pagdalo po ninyo dito. Ano po? Siyempre, sisimulan natin ang umagang ito na iaalay natin kay Lord. Kaya kung ano man po yung ginagawa natin, pwede po bang ihinto muna natin at tayo manalangin? Sabay-sabay po tayong manalangin. Tumayo po tayong lahat. Uy, tama naman na yan. Yes, Lord, sa oras na ito kami lumalapit sa iyo pagpurihin.
At sambahin ka, Lord, dahil tanging ikaw lamang ang aming Diyos na takapagligtas. Ang siyang Diyos na lumalang sa amin, ang siyang Diyos na tumubos sa amin sa aming pagkakasala. Lord, sa umagang ito, nilalapit natin sa iyo ang charity na ito na nawa ay maging successful, Lord, upang makatulong po kami sa 4 na taong beneficiary po namin. Yes, Lord, inaalay po namin sa iyo ang araw na ito, ang oras na ito, dahil Lord, alam namin na wala kaming kakayahan, wala kaming magagawa kung wala ka, Lord God. And Lord, bawat isa po sa amin ay pakaingatan mo kung kapag kami po ay uwi na po sa aming pansamantalang tahanan, Lord God. Yes, Lord, pinagkakatiwala namin sa iyo lahat, hindi lamang ang aming buhay sa araw na ito, kundi ang buong buhay mo namin, Lord God. Ang lahat ng ito'y dinadalangin namin sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Amen. Ayan. Ngayon naman, pakinggan po natin si Sir Raymond Natnat, ang presidente po ng RAP Council. Ay, sorry po. Lahat ba rito, member ng RAP? Yes. Hindi nyo alam. Sige, sige. Ibigay ko na po kayo. Good morning po sa lahat ng kagulong po natin dito, lahat ng riders. Ako po ang presidente ng RAP Council. Kung hindi, lahat po dito, member ng RAP Council. Hindi pa po, yung hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Raymond Natnat. Ako po yung RAP Council ng President overall ng Pangasinan. So, congrats sa United Olacandia and then Road Swagger Philippines, congrats sa charity niyo po. So, lahat ng club na nandito, so maraming salamat po sa pagdalo niyo kahit umuulan. Talagang bikers po kayo talaga. Kahit umuulan bumagyo, andun po kayo sa pagtulong. So, ini-invite po kayo, meron po kaming event sa Daan ng Kalikasan sa August 7. Kung gusto niyo pong ma-bill, free po yun, mag-free planting po tayo. Alam niyo naman po ang Daan ng Kalikasan natin ay wala na pong mga puno po doon. Magtatanim po ang RAP Council ng 300 seeds. Kung gusto niyo pong mag-bill, free po yun, hindi po yun walang bayad, libre po yun lahat. So inimbita po kayo lahat na hindi pa naka-registered sa RAP, i-PM nyo lang po ako, yung mga group nyo po. Tapos meron po lang, magbibigay ako ng certificate po doon. Magtatanim lang po tayo doon, walang gagawin, o pwede rin po kayong mamasyal kasi ang Daan ng Kalikasan po ngayon ay sarado. Pero ngayon, inopen nila para at least magtanim po tayo doon. Sa darating na August 7 AM po yung start. May mga pupunta po doon na mga bisita po natin. Hindi lang bikers po yung pupunta doon, yung mga lahat ng auto group ng Luzon. Mga big bikes na mga motor, mga saklista na magtatanim. Kasi opportunity nila na doon po yun, magtatanim lang po yung purpose po natin doon. At saka mamamasyal. So maraming salamat po sa inyo lahat sa pagdalo. Kasi alam ko po, marami pa pong ibang charity na pupuntahan niyo po. And salamat sa lahat ng club na nandito. Thank you. Thank you po. Hindi pa nagmerienda ako. Ako, nanguna na talaga ako. Nanginginig yung papel, no? Ba't parang naka-smile ka palagi dyan sa mask mo? Okay, sagot po natin ang Elite Lion Riders Club, Pangasinan Chapter. I am a rider, provider. Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy ya.
Okay. Ano pag-record sa ibita? Sa ano pa sa rin? Op. Tansi to si... Yung location natin sa May mamimit natin ang may-ari nitong kabalingan. Ayan, nag-awarding na po kami. Yun, no? Ang ganda ng location ng awarding. Nasa Kabaluyan. Thank you. Akala ko. Okay, next. Kakaiba. Okay. Padel. Next. Bayan. Pagkatuhan na ng bit. Dapat na. Okay ka lang dyan, Pap? Okay lang. Alright. Linaw ng camera ng cellphone. Sana all.